Punta tayo Antipolo. Babayad tayo ng GoPro. Bago ang lahat, itali natin ang helmet natin na lagi nating mali. Naalog talaga kapag humps. Let's go! Tayo sa highway. Bilisan mo makyat, sir. Naipit tayo ng mga bike. E-scoot. Okay, makapag-withdraw na tayo dito sa Metro Bank. Punta na tayo Antipolo. Grabe ang init pag tumitigil. Let's go boys. Ang bilis niya ate. Kulit talaga ng mga apak sa footpegs ng pasahero nung angkas. Or the pillion rather. Diretso yung katawan pero pang sport bike yung paa. That's gotta feel so awkward, I think. Huwag mo ang sarahan. See, I chose correct. Ang awkward ng Altis. Gago. I'm so bilisan mo ko lumipat. Tama. Let's beep beep. Meep meep. Dito tayo sa gitna. I like this kasi they give space in the middle, and I like going in the middle instead of the right side. I don't know why. Thanks, man. Sabay lang natin si ate lagi. Laks-laks lang. Kakanan ka pala. Parating na tayo ng Marcos Highway.
Yeah. Mali pala. Wala pala siyang space. I'm so sorry. Markets Highway. Sige, sige, daan, Tucson. Saan ka pupunta? Maraming taxi. Wait, dito yun. Sa Kamya lang, sir. Kamya. Magbabayad ng utang kay Maranyo. Anong brake, boss? Ha? Number 20 ata. Okay. Salamat. Third! Tagal niya lumabas. Abangan natin. Ayun na. Ayun na si Mang Toti. Okay, naantok pa to ah. Tingnan natin. Hi! Mag-hi ka sa vlog. Guys, ayos yun ha. Okay, pagsikat natin. Shoutout ka agad. Okay, so nakapagbayad na tayo ng utang. Uwi na tayo. Hindi pa pala. Dadalhin natin yung jacket at tumbler nito sa bahay nila. Malapit lang naman. Nagbayad tayo ng utang. Pinapasok tayo ni Kuya. Thank you. Oh, diba? Good boy. Bait eh. Bastos. Doon tayo sa kanan. May pababa. Umpasan. Balik sa linya. Dahan-dahan lang. Mahirap naman ngayon, no? Tignan tayo. Kakanan siya. Pagbigyan natin. Diretso. Relax lang pababa. Pahangin lang tayo. Huwag natin pagbigyan. Pasok lang. Tinitignan natin yung mga ganun eh. Maalog na yung preno. Yung lever. Lever lover boy. Okay, masikip. Saan tayo sisingit? Yamaha boys. Dito tayo kung saan pila ang laban. Swak. Thanks mga kuya. Taraan ako. Sikip doon. Tama, dito tayo. Let's go boys! Uy, padaan ako. Boys! Kuya, kaya pa. Lakas oh. Kaway, ang saya kumaway. Chill lang. Dito tayo sa bike lane.
Nahirapan talaga ang lumipat-lipat ng lane sa mga ganito. Sagasaan tayo ng taxi at ng Nissan. Medyo mabagal talaga ako magmaneho minsan kapag namimili ng lane. Medyo madurog. Layo nang pupuntahan mo, sir. Dito tayo kasi kami nag-U-turn. Bira, dahan-dahan, di na nakikita yung kabila. Pwede na siguro. Dahan-dahan. Who the fuck? Pwede na pala dun. Kamuti yung ginawa ko dun ah. Dapat pala diniretso ko na. Akala ko kasi hindi pwede, parang checkpoint or something. Pero wala naman laman eh, lahat dumaan na ako. Ako'y nangangawi. Pwede pa akong overtake kasi liliko siya. Chill lang. Diretso lang. Paglampas ng goto box, diretso pa rin. Anong kotse to? The Punisher. I think Honda Jazz? Baka siyang Toyota Rush na maiksi. Wala eh, dumiretso na sila. Dumiretso na rin ito. Bira lang. Dito ba ang go-to box? Uy, Magnum. Saan ka pupunta, sir? Gobyerno yan eh. Scary. Sige pa, bira. Di ko alam kung okay lang yung ginawa ko, but I just did it. Fuck it. I think banda dito yung Gota box yung pinagkainan namin last time. Break ko. Let's go, boys. Bira. Ooh, BK. Ooh, Toyota. Nissan Territory. Ford, sorry. 3, 2, 1. Let's go, boys. Hindi ako natuwa sa ginawa ko na yun ah. I won't do it again. Tayo ay nakulong sa masamang bisyo. Whoa. It's the police. It's the po-po. Ito na. Got a box. Diyan ako nang galing nun. Police, huwag tayo mag-assume. Am I still recording? Nag-record pa pala. Malapit na ako. Paano lang ng konti. Hoy! Kotse mo? Kotse mo? Pamangkin mo big time ah. Ay, kita gilid. Galing yan oh. Puti gising ka pa. Oo nga eh. Kala ko 11. Ba't ang bilis? Ha? Bilis ang bisita mo. Hindi, nagbayad lang ang utang dun. Yung dito. Nagbayad lang sa GoPro. Yun. Sige boy. Alright. Uwi
Uwi na tayo. Hindi ko alam kung may baterya pa. Hill Fernandez Access Road. Ito ata yung sinabi ni Kwentong Go yung sa ano. Hill Fernandez Avenue, Fernando Avenue Access Road. Okay. Ito yung sinabi ni Kwentong Go yung madinaanan. Paborito ko na panoorin yun eh kasi bago lang din yung ano nyo. Classic 250 ang yung akin. Tapos medyo pareho kami ng ano, ng plano. Pero yung kanya medyo tracker style.